Yeah, one ride, one love. AS Yano. Dong, asama ka dong, layo pa inyo ha. Ha? Dali, sakay. Ha? Di. Kaya ito ngayon, doy tayo baktas ra. Asa man ka? Dol. Oh, vlogger. Vlog. Kahit lang ha. Ha? Tagaan lang tigka karon. Tagaan lang tigka sticker karon. Ano dapat ito ha? Kasa na? Magligo. Sulod na dito. Pasulod pa dito. Ligo ta dire. Ha? Naadre, tagaan ka sticker niya. Ano, ispila dito sa kuan? Bakta sa katagapon. Gila ng basketball. Pero nagasakay juga inig uli. Karon baka nakabaktas. Okay ra, i-post na ko itong kuan video. Dari ra ka? Wala ha, lugar na ko. Mara. Page ako, kuan ako ha. Salamat ya. Okay. Share atong video ha. Ako sa ni-edit. Ya. Okay. Okay. Ay, natin ngayon, kalau ko nagbaktas rin tao.